Oy, saguli. Ay, diretso. Dalawang people. Dalawang people. Ako pa rin mo ang grasya yung Diyos at Chiketa. Tuwan ka pa rin sa pagmabay, tuwan ka pa naman yung bunga ni Matsandoyaki. Bapo Mariamit mo pati grasya yung Diyos at Chiketa. Tuwan ka pa rin sa pagmabay, tuwan niya pa naman yung bunga ni Matsandoyaki. Bapo Maria, ng magiging grasya, yung Diyos at Chuketa. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman yung buwan niya sa nung Jesus. Santa Maria, Doon Diyos, panalangin ko kayo mga kasalanan, ngenit yung oras ng kamatayan, di amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung Diyos at Chuketa. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman yung buwan niya sa nung Jesus. Santa Maria, Doon Diyos, panalangin